Good morning sa lahat. Andito po tayo ngayon sa San Miguel de Casiao, sa kalukuyan na nagaganap po ang charity at feeding program po ng C1RL po, yung Charity Rides for One Luzon. Ako po si Ronnie Dizon, ang founder ng Solo Riders Life in Two Wheels Pangasinan. Ako po ang punong abala sa ginanap na charity na ngayong araw na to. Kami po ng team namin ang host dito, ang Solo Riders Life in Two Wheels Pangasinan. Lubos po kami nagpapasalamat sa lahat po ng tumulong, lalong-lalo na po sa CR1L. Kung hindi po dahil sa kanila, hindi po natin to magagawa. Sa mga sponsor po na tumulong, sa mga co-riders, maraming salamat po sa inyo sa suporta. At sa mga katim ko po na walang sawang sumusuporta sa akin, marami pa po sana tayong matulungan, lalong-lalo na po kay Kap pala. Thank you po Kap sa tulong nyo, at sa lahat po ng mga teachers, mga barbero, clown, na lahat na tumulong dito sa aming event. Salamat po kay principal po, salamat po sa inyo. Sana po ay marami pa tayong pagsamahang charity. Hindi lang po sana matatapos dito sa barangay na to, kundi sa marami pang barangay na matutulungan tayo. At lubos din po ako nagpapasalamat pala sa mga doktor, sa mga dentista po, at saka sa mga kaibigan nating pulis na sumuporta sa ating charity, ang Dental Mission po. Sa pinangungunahan po ng ating mga doktor na nag-volunteer. At yun din po mga barbero na sumuporta sa amin. Maraming salamat po. At sana po magtuloy-tuloy ang pagtutulungan natin. Thank you po ng marami. Salamat. Ano masasabi mo sa charity event na ginawa namin dito sa Ay, barangay? siyempre, sobrang saya po dahil marami kayong natulungan ng constituents namin, mga bata, medical mission, pabulong ng ngipin. Thank you so much po sa mga CR1L. Lalo na po sa yung namumuno. Ano po? RL, sir. RL. Okay, thank you so much po. Maraming salamat sa inyo, mga riders po. Maraming salamat dahil marami kayong napasaya na tulungan tao dito sa Barangay San Miguel. Ako po si Amado Ijo po, CBO po ng Barangay San Miguel. Laging pasasalamat po ng mga tao dito sa San Miguel sa nangyaring ito na patakaran na ipamahagi ng mga riders sa mga taga San Miguel, PNR. At laging sana pabutulong sa mga pinakataas ng rider nito na sana po palain po sila palagi ng Diyos. Magandang araw, ako po si Sir Mike, Principal 1 po ng San Miguel Elementary School. Una po sa lahat, nagpapasalamat po kami sa Solo Riders Club and CR1L. Ito po ay very timely na charity activity po ninyo dahil sa nagdaang pandemya po. Ayon sa statistics po, sa bawat 10 bata, siyam po ang may problema or may dental caries. So, itong dental mission po na ginawa nyo po ngayon ay very timely dahil pagdating po ng face-to-face class, magiging mas magandang performance ng mga bata dahil kung ikaw nga din yung batang papasok na masakit ang ngipin mo, hindi ka makakakonsentrate. So, malaki ang contribution po nito. Pangalawa po yung mga goods na binigay nyo po na makakatulong sa mga residente po ng San Miguel. So, maraming salamat po sa Solo Riders Club and CR1L. Hello, good morning po. Ako po si Police Major Elmer Miranda ng Pangasinan, PMDU. And we are happy na na-invite kami ng Solo Riders sa event nito. And anytime na may request ang basta may available time, sabihin nyo lang kami at we'll give you yung kailangan yung support. Yun lang po. Good morning po, PMSG Codal po. Thank you po at in-invite kami ng charity for One Luzon. Thank you po at i-continue po nyo yung nasimulan yung pagtulong sa mga kababayan natin. Andito lang po kami para po sumuporta po sa inyo. Thank you po sa lahat ng naging sponsor, lalo na ang CR1L, ang PUB, Pub Dishwashing Liquid yan. Thank you very much sa inyo pong lahat, sa inyong suporta po. Maraming